Since wala akong makitang battery adapter para dito sa Makita battery, ito kasi merong dalawang klase yung Makita. Pansin ko, hindi lang ako sure kung anong klaseng Makita yung battery ganito. Sabi nila isang Y daw yan eh. Ito yung Y ata eh. Not sure ah. Ito yung isang battery para sa Makita. Ito rin yung isang klase. Ito yung mataas na amps. Ito yung 2 amperes. Yan. Y. Ito pala yung Y nakalagay pala doon. Hindi ako sure kung anong klaseng Makita battery to, pero mukhang generic. Yan. Eh ngayon, since iisa lang yung available ko na battery nito, dalawa kasi yan. Ito yung isa, na-recycle ko na to, nalagyan ko na ng ibang lithium cells, kaso hindi pa rin talaga siya nag-charge ng ayos. Duda ko dito sa BMS na. Eh since wala rin mabili na BMS para dito, o sabihin natin magko-convert, medyo hassle. Ang trip ko na gawin dito ay gumawa ng battery adapter converter. Ito, nabili ko sa online din, sa Lazada o Shopee, meron na mabibili nito. Nasa 120. Adapter siya na pwedeng kahit anong gawin nyo dito, kahit anong ilagay nyo dito. Pwedeng flashlight, tapos pwedeng adapter din na ganyan. Ayan. Then, ito yung nasa ibabaw para magamit mo siya ng matagalan. Itong battery, itong mga drill na ganito. Itong adapter na to, wala rin naman pinagkaiba dito sa nabibili na sa Ryobi. Katulad nitong Ryobi ko, sample lang guys. Since ang hirap nang bumili ng battery ng Ryobi, tas saksakan pa ng mahal kahit used. Since dito sa atin sa market, walang mabibiling battery brand new talaga para dito. Tapos nakaka-worry din bumili dahil bibili mo used, tapos sobrang mahal pa. Bumili rin ako ng adapter. Ito. May nabibili kasing ganitong adapter para sa Ryobi to Makita. Ayan, pang Makita yung nilalagay ko. Ayan. At least sa Ryobi, madaling hanapan. Pero, itong Makita to Makita, eh, hindi ako makakita. Hindi ko makita kung ano talaga. Talagang, hinalughog ko ng lahat ng online sa selling sites. Kahit sa Alibaba, wala. Walang mabili na adapter na ganito, from small to large o big battery. Wala rin ako mabiling battery na ganito. Meron ka makikita, kaso yung ito dito nagkaka-issue yung ibang Makita na version. Itong pinaka-lock niya, means yung isa nandito sa gitna. Same size, ito parehas na parehas yung size, pero itong lock andito. So hindi rin ubra, hindi rin papasok o hindi maglalak ng ayos. Kaya ang gagawin ko na lang ngayon ay magdi-DIY ako ng adapter, since meron naman ako nito. Kakalasin to, i-dismantle, tapos ikakabit to. Okay? Useless na rin lang tong battery to. Sacrifice na to. Ayaw na siyang mag-charge ng ayos. Wala ring BMS. So, katay ka ngayon. Okay. Ayan o. Ganito ang gagawin natin. Yan. Diba? Maganda rin naman tignan. Para malagyan natin ng mas malaking battery. At saka, kasi, isang dahilan kung ba't gusto kong i-convert siya ng ganito, kasi mas madaling makabili ng mga ganitong battery. Yung mga patalboging battery. Yan. Diba? Pwede mo na siyang maikabit ngayon sa small Makita drill. Yan. Hindi naman mahalay tignan, no? Pang matagalang gamit. So, kalasin natin ito. Kailangan dito na lang ilak sa position na to. Ayan.
glue gun lang ang katapat mo. Pag inalis to, mababawasan yung kalog. So, glue gun ang solusyon talaga. Aw, mainit na. Oops. Patikit. Mabilis matuyo. Pag tuyo na at aligned na, pwede natin hugutin. Okay, center na to. Ayan, eto nga pala, muntik na makalimutan yung spring. Yung spring na nandito para dito sa lock. So, dito siya nakaposition. Okay na yung spring. Tibay. Ayan. Hindi lang mag-align dito sa baba. Ayan. Okay, so gagawa na lang ng paraan dito kung paano i-screw na hindi gagamit itong glue gun. Mas gusto ko kasi screw type para in case na gusto ko siyang i-upgrade, lagyan ng USB port. Kasi pwede siyang charger lagyan ng charger dito sa puwet. Magagawa natin. Ito yung lalagyan ng USB niya. Pwede lagyan dito. Diba? Yan. Yan. So, screw na lang yung kulang. Pwede siguro natin gamitin yung existing na screw kaso maigsi para umabot dun. Bubutasin ko sana dito Ang iksi lang. Medyo sa pagbubutas medyo maano madugo kasi sobrang sikip. Tapos kinayod ko pa to. Yung nilagyan ko ng gatla. Ayan yan, kung mapapansin nyo. Ayan. May gatla. Ang ginamit kong drill bit, etong drill bit na may bulitas. Ayan. Parang pang ano siya, pang groove. Para magkaroon din dito ng groove. So, okay, tapos na yung battery adapter natin para sa maliit na makita. Kaya yan, nakita ko na. So, eto ginawa ko. Ayan, butas, tagusan. Ayan. Then, eto yung isa. Medyo sumala tayo ng konti. Pero, swak pa rin naman. Ayan. Alright. Ayan, pantay na pantay. Tapos dito naman sa harap. Log ng konti dito. Mamaya na natin higpitan. Para sure ball. Hindi rin natin pwedeng higpitan ng sobra. Yung sakto lang kasi may space Meron siyang space.
Yan. Dapat lapat eh. Ayan. Okay. Gawa na yung ating converter. Yung ang tagal-tagal kong hinamanap sa online, wala akong makita. So, gumawa na lang ako para makita. Teka, nakalimutan ko to lalagyan ng USB. Medyo parang napadin, no? Medyo bumuka ka ng konti dito. Ayan. Lagay natin tong USB holder. Yarn. Hindi na halata na made in Berto. Okay. Yan na. Fit na mga tol. Ayos. May converter na tayo. Magagamit na to si maliit na makita. Magkikita na sila ng ng battery nila. Yan. Alright. Nice. May kakabit ko na kahit anong gusto kong battery dito. Yung standard battery. Tas madali pang bilhin, tas mura. Noise. Eto pa. Yung heavy duty. Okay. Matibay din. Medyo may alog ng konti, pero yung alog niya natural lang dahil sa pinagsasalpakan dito. Eto. Saka dito. So kahit hindi na ako bumili ng battery na para dito, kasi yung pang special kasi yung para dito eh. Ang liit-liit, nasa kulang-kulang 500. Ito nasa 500 din, pero ano pa siya, 6 amperes pa siya. Hindi naman siya ganung kabigat, at least pang matagalan. So yun, ganun lang mga tol, para makagawa kayo ng battery converter para dito sa Makita power tool. Yan na hindi natin makita sa online, kasi talagang halos lahat na yata ng ng paghahanap ay ginawa ko, wala talaga. Puro ganito lang ang makikita mo, pero tong ibabaw iba, malaki pagkakaiba. So that's all. Thanks for watching.